Okay, nagipagin ka nyo, mamis kita kanong na yan. Kaya nalang mo sa gitarawin. Madagla di tarawin na doon so kanong nyo tarawiran. So yung mga dato, di tiriman. Kana di tarawin, lagi mata susak na may tumiyak biru si imam na muntut din. Panday niya na may kapurong gusto imam. May ka mga gamit dami nagbiru si imam, may baratan na pa ko, pulullah, hadri na sumaguri-puri ayat na badal ya laitani kuntu turab. Miyak na mamilumot sa imam at ina bruko, namigagawin na tamin, grabe ako mumu. Sa mga naman at tigilan na miyak susambay mo ditiriman. Yan atong apimbaba makinibaga ka nakakurap na ito so patiha. Tumuat tigilan, hindi nga kagatamay tinagan natin, untog ko. Tumabagat nakauntog, ariyaw kaso patiha, natiriman sambayang kakasunat kaya mo untog ko, nakabagat namin tinagan. Adigyo mo tayo piyagay na nakanagyo mo taroko na wala ko tayo nabidang adigyo tayo masong sampai matitibo baka kinibaga ka na ako rapat wallahu ta'ala na'am.